For DJ Rockies, Secret Files. Label na lang ang kulang. Ilang taon na laging muntik na. Muntik ko na muling buksan ang puso para magmahal. Siguro nga ganun talaga. Trial and error. Lagi sa umpisa. Hindi ko nga alam kung paano tayo nagkapalagayan ng loob. Basta nagulat na lang ako na masaya ako. Dumating ang bawat araw na lagi kitang kausap, ka-chat, ka-text mula umaga hanggang gabi. Hindi nga tayo nawawalan dati ng pinag-uusapan kasi hindi lang ako o ikaw ang nagbibigay ng mapag-uusapan. Palitan tayo ng bawat kuro-kuro, ideya, at debate pa nga, hindi ba? At kahit anong mapag-usapan, anything under the sun, moon and stars. Kahit nga minsan wala nang kwenta, pero pag tayo ang magkausap, parang lahat may katuturan at nakakatawa. Mula sa pagsikat ng araw, hanggang sa paglubog nito. 4 na buwan. 4 na buwan akong nasanay na lagi kang nandyan. Kahit alam kong malayo talaga tayo, para magkita man lang. Pero hindi ito naging hadlang para maiparamdam na espesyal. Layo sa isa't isa. Pisikal na presensya. Wala yun. Sabi mo nga. Ang hirap kasi nasabihin kung ano nga ba tayo? Ano nga ba tayo? Ang gulo? Pero, alam mo, naikakwento kita sa mga kaibigan ko. Lagi nga nilang tanong, "Oh, kumusta na kayo ni ano?" Pero ito ang sagot ko. Ganun pa din. Label na lang ang kulang. Sa loob-loob ko, ano nga ba tayo? Hindi ko masabi kung tayo nga ba eh. MU? Ang tanong, mutual ba? Hindi ko nga alam kung ako talaga. Dahil sa layo natin sa isa't isa. Lagi nilang sinasabi sa akin, sigurado ka na ba sa kanya? Kaya ang sagot ko lang, may tiwala naman ako sa kanya. Pero sa hindi inaasahang panahon, bakit parang nag-iba? Lumamig na yata ang iyong pagsinta. Hindi kaya nagsawa ka na? Masyado nga ba kitang pinaasa tulad ng sinabi nila? O napagod ka lang talaga? Hindi ko nga alam. Maraming tanong na naiwan. Tanong na eksaktong 1 buwan na walang kasagutan. Ang tanong ko ngayon, saan ako nagkulang? Saan ako nagkulang? Ngayon para akong tanga, minuminuto, oras-oras tinitingnan kung online ka ba. Chine-check ang Facebook status mo, pati nga sa Instagram kung ano ang bagong post mo. Ang hirap kasi. Ang hirap umasa. Ito na naman.
Nag-text ng aking kaibigan. Tinatanong kung anong lagay. Move on daw. Tangina. Paano ako mag-move on? Hindi ko naman alam kung anong meron tayo. May mga bagay nga siguro talagang habang nililinaw ay lalo namang lumalabo. Ex something nga ba kita? Tulad ng sabi nila. Yun daw yung tawag dun eh. Ex something. Ewan ko ba? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam, bigla ka na lang lumayo. At eto na naman ako. Nag-iisip kung may nagawa ba akong masama. O hindi mo gusto. Yung parang pinakilig mo lang ako saglit, tapos biglang iniwan kung kailan mahal na kita. Siguro nga ganun lang talagang tao. May umaasa at pinaasa. Iniwan. Yung iniwan ng walang dahilan. Yung dating kada umaga na laging masaya ay naging normal na lang na araw. Nahihintayin ko na namang matapos at sasabihin wala ka na. Bakit ang lagi kong tanong sa sarili, pati sa kaibigan na wala naging kasagutan? Dati sanay ako sa simple kong mundo nung wala ka pa. Pero sinanay mo ko. Sinanay mo ko na parati kang nandyan sa loob ng 4 na buwan. Di ko alam kung kaya kong makalimot. Ikaw yung taong biglang kumatok sa natutulog kong puso. Lagi mo pang sinasabi na hayaan kitang makapasok, pero bigla ka na lang nawala. Nawala na parang bula. Sana lang no, bago ka umalis, binigyan mo ako ng sagot sa mga katanungan ko para naging malinaw na rin ang lahat. At hindi ako naiwang nakatanga. Siguro, ganun talaga. Parang panahon. Bigla na lang nagbabago. Siguro nga, akala mo pinaasa lang kita. Pero hindi rin naman talaga imposible na baka kasi meron ka nang nahanap na iba. Yung bagong tao na nagpapakilig. Taong nangiyakap, nakikita, nakakausap ng personal. Yung tipong malayo sa 4 na buwan nating nakagisnan. Pero naniniwala ako na marami pang pagkakataon na pwedeng dumating. Mga pwedeng pinto na mabuksan. At may tao rin na pwedeng magpatuloy sa akin sa mga buhay nila. Ay nako. Talo muna tayo. Ako lang palang talo. Pero sa totoo lang, napakaswerte ko. Napakaswerte ko dati. Nakakala ko, ako yung hinihintay. At ikaw yung umaasa. Pero hindi yun yung ibig kong iparating na umaasa ka lang sa wala. Mali nga siguro kasi na pinagantay pa kita. Baka kasi nainip ka na. Dahil sa tagal kong nag-iisip at naninimbang kung ikaw na nga ba talaga. Kaya nga, mapapatanong din ako, mahal mo ba talaga ako? Kasi kung mahal mo talaga ako, bakit ka sumuko? Bakit parang biglang naglaro ang tadhana, bigla na lang nagiba? Ako na bigla yung naghihintay kung babalik ka nga ba. Di ba? Nakakatawa. Sa dinami-rami ng nakilala kong tao, sa'yo pa ako nahulog ng ganito. Kung kailan na handa na akong muling magtiwala, magmahal at sumugal. Kasi akala ko, ikaw na ang tamang tao
na pwedeng panghabang buhay. Siguro nga, mali ako ng akala. Eto, naiwan ako. Iniwan mo ako sa ere. Iniwan mo akong nakabitin. Paano na ako? Tama pa ba itong ginagawa ko? Sabi ko sa kanila, tatapusin ko na. Ayoko na. Sabi nila, madali ang makalimot, pero ang mahirap ay yung tumanggap. Tama na, sobrang sakit na. Sana sa pagtulog ko, maibsan yung sakit na iniwan mo. Kasi ayoko na. Ayoko nang umasa na babalik ka pa. Sana pagdating ng araw na buo na ako, ay hindi ka na bumalik pa. At nagpapasalamat pa rin ako sa iyo dahil sa pag-iwan mo, may matututunan ako. Matututunan kong mas mahalin ang sarili ko. Higit sa pagmamahal na sinayang ko sa iyo. Naniniwala ako na lilipas ang oras, araw, linggo at buwan, na masasabi ko, buti na lang, walang naging tayo. At salamat, pinatatag mo ko. Ako si Anya, at ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!